Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong ang akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema
dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Desyembre 6, 2021. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, mga ginaldo ng katakdang ipatupad bukas ng mga oil companies. Mahigit 500 na bagong kaso ng Delta variant naman ang nadetect sa Pilipinas. Delta variant ay nangunguna pa rin or dominant na variant pa rin sa bansa, habang ang Pilipinas hindi pa ilalagay sa Alert Level 1. Samantala, Bayanihan Flights inorganisa para sa pagpapawi ng mga stranded Filipinos sa Europa dahil sa Omicron variant simula Disyembre 10. Isang ginang naman ang arestado matapos ialok sa online sexual abuse ang sarili nitong mga anak sa Pangasinan. Samantala naman, inapatay ang masugatan matapos minartilyo ng 16 anyos na anak sa Antique dahil sa pag-pressure daw sa bata sa pagsagot naman sa module. Sa international news, napatalsik na ang Myanmar leader na si Aung San Suu Kyi na nasintensyahan na ng 4 na taong pagkakakulong. Sa sports balita naman, pag-eksena ng 8 Best Pinoy Imports sa panguna ni Kiefer Ravena, all set na rin sa gaganaping All-Star Game doon po naman sa Japan sa sunod na buwan. At sa entertainment news naman, aktor na si Edo Manzano mistulang ipinakilala na sa buong angkan sa Amerika ang girlfriend na si Cherry Pie Picache. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga anchorman. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, good news muna tayo dahil sa nakatakdang magpatupad ng big time rollback sa mga produktong petrolyo ang iba't ibang oil companies. Simula yan bukas, araw ng Martes, Desyembre 7. Ito na ikalibang magkakasunod na linggo na nagkakaroon ng rollback sa presyo ng langis na mistulang maagang aginaldo rin ngayong buwan ng Disyembre. Sa isang advisory, sinabi naman ng Philippine Shell Petroleum Corporation na bukas ay magkakaroon ng 2 pesos 40 centimos na rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina. 2 pesos 65 centimos naman sa krudo at 2 pesos 70 centimos naman sa kerosina. Ang clean fuel ay magkapatupad din ng kaparehong price adjustments maliban na lamang sa kerosina dahil sa wala naman talaga silang benta daw nito. Alas 6 ng umaga ipapatupad ang rollback na ito para sa Philippine Shell Petroleum Corporation habang alas 8 naman sa Clean Fuel at inasama gusunuran na rin iba pa ang mga oil companies. Samantala, nagsagawa ng iba't ibang klase ng paghahanda ang mga para classes sa Pilipinas. Sumailalim sa antigen test sa mga mag-aaral mula sa Payatas Elementary School sa lungsod ng Quezon City ngayong araw. Ito ay bilang bahagi ng mahigpit na pagpapatupad ng health and safety protocols sa nasabing paaralan. Sinalubong naman ng traditional na flag raising ceremony ang mga estudyante mula sa Tunasan National High School at Putatan Elementary School na parehong mula sa lungsod ng Muntinlupa sa pagsisimula ng limited face-to-face classes. Binisita naman ni Parañaque City Mayor Edwin Olivares para mag-inspeksyon sa Maya La Huerta Elementary School at Don Galo Elementary School upang personal na masiguro na magiging maayos ang takbo ng isasagawang in-person classes ngayong araw at matiyak na rin na mahigpit na nasusunod ng mga mag-aaral, mga guro at iba pang mga staff ang mga ipinapatupad na health and safety protocols. Nakilahok din ang Aurora Quezon Elementary School at ang Ramon Avacenia High School mula sa lungsod naman niya ng Maynila sa umarangkadang in-person classes ngayong araw.
Ayon kay Division of City Schools Head Director or Dr. Magdalena Lim, 2 mga paaralan sa Maynila ay sasailalim sa pilot testing sa loob ng 1 buwan upang makapagbigay daan sa iba pang mga paaralan dito sa pagpasok ng Enero sa susunod na taon. Samantala, sinimulan naman na rin sa iba pang mga piling 177 mga paaralan, kabilang na dyan ang 28 na mga pampublikong paaralan mula sa Metro Manila para sa face-to-face classes ngayong araw. Samantala, ang pahayag naman ng Department of Education o DepEd kung depo naman sa ikalawang implementasyon ng limited face-to-face classes, lalo naman sa ilang mga paaralan na kabahagi dito sa Metro Manila. At may dagdag pang impormasyon si Bombo Marlina Padiernos. Maayos ang takbo ng isinagawang reopening ng mga klase sa buong National Capital Region ngayong araw. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Department of Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na naging maayos at wala namang natanggap na ulat ang Department of Education na mga adverse events sa isinagawang ikalawang batch ng limitadong in-person classes, partikular na sa buong Metro Manila. Ayon kay Malaluan, mahalaga ang pagkasagawa ng pilot classes sa National Capital Region dahil ito ay itinuturing na highly urbanized at congested area. Aniya, nagtalaga na rin ang Department of Education o DepEd ng kanilang mga official sa Central Office at sa iba pang mga rehiyon upang masiguro rin na mahigpit na nasusunod ang mga ipinapairal na patakaran sa mga paaralang nakikibahagi sa isinasagawang klase. Ngayon nag-uumpisa at napakahalaga nitong sa NCR dahil alam naman natin na yung character ng NCR as highly urbanized and congested area. So very important ito, and so far it has been smooth. We have officials of the department that are on the ground at both the central office and the regions, and up to this time I've been monitoring and we have not received any adverse report as of now. Una nang inanunsyo ng kagawaran na kabilang ang 28 mga pampublikong paaralan mula sa Metro Manila sa karagdagang 174 na mga paaralan sa buong bansa na makikibahagi sa implementasyon ng in-person classes sa Pilipinas. Samantala, sinabi rin ni Malaluan na ang isinagawang reopening ng face-to-face learning ngayong araw ay ang ikalawa at posibleng huling batch na ng isasagawang classes ngayong taon. Nakatakda rin anya na magsumite sa tanggapan ng Pangulo ang DepEd ng Consolidated Report mula sa naging assessment ng mga paaralang nakiisa sa naturang klase bago matapos ang taong ito. Dahil sa magandang ipinapakitang resulta ng kasalukuyang isinasagawang face-to-face classes sa ilang bahagi ng bansa, ay umaasa rin ng kagawaran na mapalawak pa ito sa pagpasok ng taong 2021. NCR, malamang ay ito na yung second and last batch natin dun sa pilot face-to-face dahil in a few weeks, less than probably it's just 3 weeks now, sa December 20 ay mag-Christmas break na ang ating mga bata. At pagkatapos niyan ay isasubmit ng mga participating schools sa pilot yung kanilang assessment using a monitoring and evaluation tool na ibinaba natin, and yung consolidated report ay isasubmit natin sa tanggapan ng Pangulo bago magtapos ang taon. At since so far ay maganda ang tinatakbo, ay ang ating ina-anticipate ay ang magiging recommendation ay ang pagpapalawak nito sa tinatawag naming expanded phase early next year. At kaugnay niyan ay si Secretary Briones has already directed our regional directors na maabisuhan ang lahat ng mga paaralan, pampubliko man at pampribado sa buong bansa, na maghanda at gamit yung ating safety assessment tool. At tayo rin ay inauthorize ang Department of Education ng Interagency Technical Working Group na mag-confer nung tinatawag nating safety seal dun sa mga paaralan sa basic education na makakapasa
dito sa ating school safety assessment tool na ito. Bukod dito ay mayroon na rin aniyang na-evaluate ang DepEd na 3 mga pribadong paaralan mula rin sa NCR na nakapasa na sa kanilang Safe School Assessment, ngunit kasalukuyan pa rin aniya nilang hinihintay ang concurrence ng mga LGU sa mga ito. Nilinaw naman ni Malaluan na ang Joint Memorandum Circular ng Department of Education at Department of Health ang kanilang naging batayan sa pagpili ng mga paaralang maaaring makibahagi sa limited face-to-face learning sa bansa. Ang naging batayan dito ay itong ating joint memorandum circular between DepEd and DOH. Dito nakabalangkas yung mga educations or education standards at saka health standards at yan ay kailangang tuparin ng mga schools para ma-nominate ng ating regional directors for inclusion in pilot face-to-face. May mga lugar na nag-opt na dun lamang sa expansion sa Sama at maaring dito sa syudad ng Pateros ay yun ang naging decision also by the local chief executive. So or the local government unit. So ang ating framework ay one of shared responsibility. Kaya hindi lamang ito undertaking ng Department of Education, but because of the COVID factor, it is likewise a cooperative and collaborative undertaking with the Department of Health, the parents na kailangan ay may permiso din sa mga bata at kailangan ng concurrence ng ating local government units. Magugunita na nakapagtala ang Department of Education ng nasa 7,000 mga mag-aaral na nakiisa sa unang batch ng limited face-to-face classes na nilahawkan naman ng 118 mga paaralan sa Pilipinas na binubuo ng 100 public schools at 18 private schools na dinagdagan naman ngayong araw sa isinagawang ikalawang implementasyon nito na binahagian ng 174 na mga paaralan kabilang na ang 28 mga public schools mula sa National Capital Region. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mas bababa ngayong araw ang naitala ng Department of Health ng mga bagong kaso ng COVID-19 kumpara kahapon matapos na makapagtala ang kagawaran ng nasa 543 na karagdagang mga dinapuan ng virus. Nasa ika-8 araw na ngayon na mababa pa sa 800 ang tinatamaan ng virus sa Pilipinas. Sa kabuuan, ang nagkasakit sa COVID-19 sa bansa ay umaabot na po yan sa 2,835,154. Mayroon namang mga bagong naitalang mga gumaling na umaabot sa 830. Ang mga nakarecover na sa coronavirus ay umaabot na po sa 2.7 million mahigit mula noong nakalipas na taon. Bumaba naman lalo ang bilang ng mga aktibong kaso o mayroong sakit ng COVID-19 sa bansa na nasa 543. Samantala, nasa 113 naman ang nadagdag sa listahan ng mga bagong pumanaw. Nasa ika-4 na ring araw ito sa ngayon na mahigit pa rin sa 100 ang nasawi sa bansa. Ang death toll na sa Pilipinas dahil sa deadly virus ay umakyat pa sa 49,499 habang mayroon namang mga 5 laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala sa ibang balita, nakapagtala ng karagdagang 571 kaso ng mas nakakahawang Delta variant ng COVID-19 ang Pilipinas mula sa latest run sa 629 sequence samples. Ito'y ayon naman sa Department of Health kung saan mayroon ng kabuang 7,848 ang kaso ng Delta variant sa Pilipinas. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nananatili pa ring dominant variant ng COVID-19 sa Pilipinas ang Delta variant na nasa 40.54% mula sa kabuang sequence samples na mahigit sa 19,000. Sinusundan ito ng Beta na may 18.7% at Alpha virus o variant ng COVID-19 na nasa 16.36%. Sa latest result ng mga sequence samples, may nadetect din na isang kaso ng Beta variant
at isang positibo sa Alpha variant. Muling nilinaw naman ng Department of Health na walang nadetect na kaso ng Omicron variant mula sa lahat ng samples na sinuri sa whole genome sequencing ng Department of Health. Samantala, hindi pa nakikita ngayon ng Department of Health ang pagluluwag ng quarantine status sa Alert Level 1 sa bansa dahil na rin ito sa banta na dulot ng Omicron variant ng COVID-19. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, mananatili muna sa Alert Level 2 sa ngayon at kailangan munang obserbahan at i-monitor kung ilalagay sa Alert Level 1. Inihalimbawa pa ni Duque ang muling pagtaas ng COVID-19 infection sa mga bansa sa Europa dahil sa pagluluwag sa minimum public health standards gaya na lamang ng pag-alis sa face mask at pagtaas pa ng mobility ng mga tao. Gayon pa man paliwanag ni Duque na nakayang malabanan ng Pilipinas ang nakalipas na surge ng COVID-19 noong limitado pa lamang ang supply ng mga COVID-19 vaccine sa bansa dahil patuloy na naobserbahan anya ng publiko ang health protocols. Pareho naman anya ang paghahandang ginagawa para hindi makapasok ang Omicron variant sa Pilipinas gaya ng paghahanda ng sumibol ang Delta variant, kabilang na nga dito ang paghihigpit sa border control. Batay naman sa latest na genome sequencing sa mga samples na nakuha mula sa mga biyahero sa mga bansang nakapagtala ng kaso ng Omicron, ayon sa kalihim, walang na-detect na nagpositibo sa Omicron variant. Samantala pa rin natili naman sa minimal risk ang COVID-19 case classification ng Pilipinas kasabay ng pagbaba ng tinatawag na average daily attack rate sa lahat ng reyon sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakapagtala ng negative 57% na sa 2 linggong growth rate ang bansa habang nasa mas mababa pa sa 1 o nasa 0.67 ang naitalang average daily attack rate sa kada 100,000 individual sa bansa. Sa mga naitalang average daily cases sa Pilipinas, bumaba ito ng 397 cases o 42% ngayong linggo na nasa average ng mahigit 500 sa kaso sa kada araw. 9 na beses na itong mas mababa kumpara sa naitala ng buwan ng Hulyo ngayong taon at mas mababa pa kumpara sa mga kasong naiulat ng buwan ng Disyembre ng nakalipas na taon at mula January to 2021. Karamihan din sa mga lugar sa pangunahing island groups at NCR Plus ay nagplato na ang epidemic curve mula noong Nobyembre, gayon din sa nalalabing lugar naman sa Luzon. Pagdating naman sa mga health system capacity ng Pilipinas, nasa low risk na kung saan bumaba pa sa 21% ang nasusugod sa mga ospital at bumaba rin sa 26% ang bilang ng mga COVID-19 patients na admit naman sa mga ICU. Sa data pa ng Department of Health as of December 4, 18% na ang severe habang 8% ang critical cases ng COVID-19. Nakapagtala ng pinakamababang positivity rate ang Metro Manila na nasa 1.1% lamang, sinusundan ng Region 4A at Region 7. Ang Region 2 pa rin, Region 4B at Region 9 ang mayroong mahigit sa 5% positivity rate na mas mababa kumpara naman sa nakalipas na mga linggo at patuloy pa rin ito sa pagbaba ayon pa rin sa Department of Health. Samantala, ang Bakuna Nights, isa pa rin sa best practices ng ilang mga local government units sa nagdaang mga bayanihan bakunahan ayon sa Malacanang. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elma, ikinagalak ng Malacanang ang ipinakitang diskarte ng ilang mga lokal na pamahalaan itong nakaraang National Vaccination Days. Ayon kay Acting Special Spokesman Carlo Nograles, isa na rito ang Bakuna Nights na nagbigay ng pagkataon sa mga nagtatrabaho para makapagpabakuna pagkagaling sa kanilang mga trabaho. Ayon kay Nograles, karaniwan nilang nakikita ang naturang inisyatibo sa mga hanay ng nasa LGU ay yung mga nasa urban areas, partikular dito nga sa Metro Manila. Lumalabas naman sa kanilang assessment na nasa 12 oras ang average hours na bukas ang mga vaccination sites itong pagkatapos lamang o katapos lamang na pambansang bakunahan. May mga lumalampasan niya ng 12 oras habang may mga mas mababa naman sa 12 hours. Palala naman ni Nograles, basta't may nakapila sa linya o kaya sa site ay ininahig din ng Pangulong Duterte na hindi dapat na isara ang vaccination site na sana'y magawa sa sunod na round ng bayanihan bakunahan sa December 15 hanggang December 17. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo
Bombo! Bombo Raymond, since Lunes ngayon, as usual, yung tatanong natin, kumusta? Meron bang talk to the people ang Pangulong mamayang gabi, Pangulong Duterte, at least kung meron man tayong maabangan ng Bombo Raymond? Well, meron, Bombo Elmar. Batay sa impormasyon ay alas 6 yung simula ng IATF meeting at kasama si Pangulong Duterte at well, as usual, mag-abang tayo kung anong oras naman ito isahin papawid. Depende kung gaano kahaba yung maging pagpupulong ni Pangulong Duterte sa ilang mga miyembro ng gabinete, lalo pat sa harap na rin ng banta ng Omicron variant dito sa bansa, Bombo Elmar. So maaari tayong may mga mahalagang matalakay din ng Pangulo sapagkat binabanggit mo itong Omicron at itong mga plano kung sapagkat kayon pa lamang siya sabi ng Department of Health, ayaw nila na magkakalma na umabot tayo sa alert level 1. Nila sa papasok itong Christmas Bombo Raymond na maraming mga parties at papasok pa ang New Year, Bombo Raymond. Well, yan nga talagang sabi nga ng IATF ni Secretary Nograles noon na inaayos pa actually yung parameters kumbaga yung gauge kung ano yung magiging qualifications sa isang lugar para ilagay sa alert level 1. So ngayon wala sa lugar sa bansa ang inilagay na sa alert level 1. Bagkus lahat ay nasa alert level 2. So pina-fine tune pa, Bombo Elmar, yung magiging guidelines dito lalo pat pinag-iingatan yung pagkalat ng COVID-19 ngayong holiday season at sa gitna ng sinasabi nga na mas nakahawa rin na Omicron variant, Bombo Elmar. Sige, abang na lamang tayo, Bombo Raymond, kung mayroong mahalaga. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa rin, 8 pang mga arrivals mula sa South Africa kung saan natuklasan ang pinakaunang kaso ng Omicron variant ng COVID-19 ang dumating din sa Pilipinas at ito'y natukoy natunto November 15 hanggang November 29 at tinutuntunto ngayon at inaalam ng Department of Health kasabay na nagpapatuloy pa rin ang kanilang contact tracing. Ang dito kay Health Spokesperson na Maria Rosario Vergere, natukoy na 80 ang mga biyahero mula South Africa kung saan nasa 77 dito ang returning Filipinos, 3 ang foreign nationals habang nagpapatuloy yung verification sa 165 iba pang mga arrivals. Iniulat din ng opisyal mula sa Department of Health na nagnegatibo naman sa COVID-19 ang 4 na travelers na muling sinuwab test. Nalinaw pa ni Yusek Vergere, sa lahat ng samples na sinuri sa latest genome sequencing, walang na-detect na Omicron variant kundi karamihan sa na-detect ay ang Delta at variant. Inasang lalabas naman ang resulta ng genome sequencing sa mga arrivals mula South Africa na nagpositibo naman sa COVID-19 sa araw po yan ng Miyerkules, Desyembre 8. Mayroon ding 12 samples mula sa returning overseas Filipinos na sinusuri ng Philippine Genome Center. Samantala, nananatili pa rin namang mahalaga ang papel ng radyo sa panahon ng pangangampanya sa halalan, ayon yan sa election watchdog na Lente. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Attorney Carlo Africa ng Lente, sinabi niyang bagamat mayroong malaking migration sa ngayon patungo sa social media pagdating sa mga advertisements ng mga political aspirants, ay nananatili pa rin malaki ang papel ng radyo sa information dissemination. Ang radyo ay isa pa rin kasi anya sa mga pangunahing source ng lehitimong impormasyon bukod pa sa iba pang mga mainstream o traditional media. Samantala pa, ayon kay Africa, ay isa sa mga dapat na bantayan sa mga nakikita at naririnig na rin sa social media ay ang disinformation at misinformation. Dahil bukod pa dito, dapat din anyang mag-ingat hinggil sa mga ipinapakalat na mga trolls. At kaugnay pa riyan, back to you, Bombo Elmar. Samantala sa kaugnay pa ring balita, dyan naman sa COMELEC ay yung issue dyan sa pagpapanggap daw ng ilang mga tauhan ay nanghingi pa ng pera doon sa mga politiko at nakapalit yung mga pangako na pangalan at iba. Kaya naman nagsagawa ngayon ng press conference ang COMELEC. May nakalapang dagdag na impormasyon si Bombo Dennis Samito. Kandidato na iwasan na magpalin lang doon sa mga sumusulpot ngayon ng mga grupo na nagpapakilala na kaya daw nilang manipulahin ang resulta ng eleksyon kapalit ng malaking halaga ng salapi. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez sa kanyang pulong balitaan kanina,
walang mapapala ang mga politikong papatol sa mga ipinapangako ng ganitong scammer. Hit nito, hindi umano sila naniniwalang mamamanipula ang resulta ng halalan sa pamamagitan lamang ng pakikialam sa bilang dahil hindi pa ito napapatunayan kahit ilang grupo at individual na ang nagtangkang gawin ang umano'y manipulasyon. Anya, may security features ang resulta ng eleksyon kung saan maliban nga dun sa election returns, may scanned copy din ng bawat balota ng lahat ng mga bumoto at may iba pang mga supporting documents para makita kung tugma talaga ang inilalabas nilang data sa pinal na bilangan. Para kay Jimenez, maaaring magsabi ng kung ano-ano ang iba't ibang tao para sa kanilang paniniwala, ngunit nananatili ang election integrity dito sa Pilipinas. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez. We've gotten a trying to run a con. Okay? Trying to run a con, telling politicians na pwedeng magbayad para manalo. Right? There have been reports coming to us about some politicians who are being approached by supposed operatives of either the COMELEC or its service provider saying na pwedeng mabili ang ating election system. This is false. This is the same kind of scam that's been run on unsuspecting politicians since 2010. 2010 pa, nandyan na yung modus operandi na yan. Nandyan na yan. Sinasabi palagi na kayang bilhin ang panalo. Right? And they approach both sides, especially when you're talking about single position races. No? Running for one position, magkakatunggali, nilalapitan lahat ng kumakandidato to offer the Jimenez, kaugnay pa rin doon sa mga nagsulputan na mga grupong nagpapakilala na kaya nilang manipulahin ang eleksyon. Samantala, sa update naman, Bombo Elmar, kaugnay doon sa mga pending issues sa kandidatura ng ilang grupo, lalo't may mga nalaglag na, Bombo Elmar, unti-unti nang nililinis ng poll body yung listahan ng mga papayagang kandidato sa darating na 2022 elections. Kaugnay nga niyan, may mga naideklara na inisyal na hindi na papayagang makapagpatuloy doon sa kanilang pagtakbo sa halalan. Kabilang na rito ang ilang mga party list organizations na nakitaan ng kulang-kulang na dokumento. Yung iba naman ay may mga conflict doon sa mga idineklara kumpara doon sa realidad. Kaya hindi na sila papayagan, hindi na papahintulutang makasali pa sa darating na halalan. At marami pang malalaglag dyan kapag nakita doon sa mga pagdinig na may mga kakulangan doon sa mga requirements na itinatakda ng poll body para sa mga grupong ito, Bombo Elmar, maliban pa doon sa mga idideklara bilang nuisance candidates mula naman sa hanay ng mga individual na naghahangad ng iba't ibang posisyon, lalo na sa national post, senador, vice presidente at pagka-presidente. Ayan, sasalain din ng poll body ang naturang mga kandidato na naghain ng Certificate of Candidacy. Bombo Elmar? Nababanggit mo, Bombo, this mga nandisqualify na mga party list, katulad nitong Narcis United Party List na nambato dyan ng mga kamatis sa labas ng COMELEC headquarters at iba pang mga grupo. May chance pa ba sila, Bombo Dennis, matapos ma-deny yung kanilang accreditation, Bombo Dennis? Sabi nga niyan ng tagapagsalita ng COMELEC na si Director James Jimenez, ay pwede naman silang dumulog sa final arbiter sa Korte Suprema kung talagang nakikita nila meron silang malinaw na argumento hinggil dun sa kanilang pagnanais nga at kaya nilang suportahan yung kanilang mga claims na sila ay qualified sa pagtakbo sa 2022 elections. Pwede raw iakyat dun sa korte. Pero sabi ng COMELEC, kung walang resolusyon ng korte na nagsasabi na obligadong baligtarin yung ruling ng poll body, ay hindi nila babaguhin dahil lamang sa pambabato ng kamatis. At ito'y call para sa mga otoridad natin na aksyonan yung mga kalintulad na aksyon, mga gawain, mga aktibidad sa mga tanggapan ng poll body dahil hindi naman katanggap-tanggap na yung mga pampublikong tanggapan may mga ganong aktibidad, Bombo Elmar, dahil maaaring magdulot din ito ng panganib doon sa iba pang mga tao na may transaksyon sa
sa mga opisina pampubliko ito, Bombo Elmar. Oo, mahigit din isang dada, no? Na-disqualify ng mga party list group, Bombo Dennis. Diyan pala sa Comelec na maging itong, natalakay din ba dyan? Itong si ng Comelec o kanilang tagapagsalita, itong katulad sa kaso ni Senator Bongo na hanggang ngayon ay bagamat sinabi hindi siya tatakbo bilang presidente, hindi pa siya naghahain ng kanyang pag-atras sa Bombo Dennis. Pero yung mga supporters, tuloy pa rin ang pagkikaysa dyan sa labas ng Comelec headquarters sa Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. Sabi ni Director James Jimenez, hanggat hindi naghahain ng kanyang withdrawal of candidacy o pagbawi doon sa Certificate of Candidacy na inihain, ay mananatiling kandidato itong si Senator Christopher Bongo bilang presidente. Although may verbal na pahayag na ito na nagsasabing aatras siya sa darating na eleksyon. Pero sabi ni Jimenez, kung may sinabi man sa isang pulong balita na ganun ang senador, ay makakasama pa rin yung kanyang pangalan doon sa ililimbag na balota kung aabot dun sa panahon na printing of ballots na pero hindi pa nagsasubmit ng withdrawal of candidacy itong si Senator Go Bombo Elmar. So mananatili siyang kabilang doon sa mga pangalan na itatala o ilalathala doon sa official ballot. Ang masisti nito, pagka kabilang yung pangalan mo tapos hindi ka naman kumakandidato, yung mga supporters ay mapupunta ang kanilang boto bilang stray votes, hindi mabibilang, Bombo Elmar. Sayang, pwede na silang sumuporta sana sa ibang kandidato, hindi yan mabibilang, Bombo Elmar, dahil yung kandidato kanilang susuportahan, later on, uurong pala sa pagtakbo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Iba pang mga balita, nakatakdang pauwiin sa bansa ang mga stranded na mga Pilipino mula sa Europa dahil sa banta ng Omicron variant sa pamamagitan niya ng special commercial flights ayon sa Department of Foreign Affairs. Ibinahagi ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Lo Ariola na nasa 140 na po ang stranded na mga Pilipino sa Europa matapos ngang ilagay sa red list ang nasa 7 mga bansa, kabilang na dyan ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy dahil nga ito sa bagong variant ng COVID-19. Ayon kay Ariola, nakatakdang umuwi ang mga Pinoy mula sa the Netherlands sa Desyembre 10 at 13. Ilan sa mga na-stranded na mga Pilipino ay pawang mga estudyante, manggagawa at mga turista. Para naman sa mga nakatakdang special flight sa December 10, ang mga nais na makapag-avail ay kailangang magbayad ng 2,400 euros dahil ito ay isang chartered flight ng isang manning agency para sa mga Filipino seafarers. Habang sa December 13 naman ang humanitarian flight kung saan nga tutulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa pagbabayad ng tiket ang mga na-stranded na mga Pilipino. Sasailalim naman sa testing at mandatoryong 14 days quarantine ang mga darating na repatriated Filipinos dito sa bansa. Samantala, mayroon namang 49 na mga Pilipino ang nananatiling stranded sa may Africa. Kaugnay pa nito, hinihimok ang mga Pilipino na makipag-ugnayan sa kanilang malapit na embahada para maasistihan sila sa kanilang mga repatriation flights. Samantala pa rin, umaasa naman ang Bureau of Immigration na madagdagdagan pa ang arrivals para sa holiday season sa kabila ng travel restrictions na ipinatupad dahil sa Omicron variant ng COVID-19. Ayon kay Commissioner Jaime Morente ng Bureau of Immigration, posibleng makakatulong daw sa pagdami ng mga biyahero ang mga bansang wala sa red list na tinatawag ng ating pamahalaan. Ibinahagi rin ng Bureau of Immigration na sa unang araw ng buwan ng Disyembre, nasa 85% ng mga dumating na mga Pinoy at karamihan ay mga overseas Filipino workers at mga balikbayan. Anya, 6,000 arrivals daw ang naitala ng kanilang kagawaran noong Disyembre 1. Sa buwan naman ng Disyembre ng nakalipas na taon, nasa 152,000 passengers lamang ang dumating sa Pilipinas. Sa ngayon, nagpatupad na rin umano ng adjustment ang kanilang opisina para paghanda ng posibleng pagbuhos ng mga paserong darating sa bansa. Samantala, sinabi naman ni Carlos Capulong, ang Port Operations Chief, pwede na raw dumaan ang mga Filipino sa mga tatawag na electronic gates o e-gates na nilagay sa mga immigration arrival areas ng 3 terminals ng Ninoy Aquino International Airport
Airport sa Clark International Airport kasama ang Angeles City para unahin ang mga paparating na mga OFWs ngayong Disyembre. Ang muling pagbubukas daw ng mga electronic gates ay una nang ipinagutos mismo ng Bureau of Immigration para naman sa Christmas holiday break, dila na rin sa inasang pagbuhos ng international travelers. Dagdag pa ng kanilang kagawaran. Ang hakbang daw dito ay para masigurong mas mabilis ang pagproseso pa sa mga dokumento ng mga paparating na mga Pinoy. Noong buwan ng Agosto ng taong 2018, naging operational na ang mga electronic gates ng Bureau of Immigration pero isinasara naman noong March 2020 dahil naman sa COVID-19 pandemic. Sa karagdagan pang balita, muling tiniyak ng liderato ng Kamara na raratipikahan nila ang 2022 General Appropriations Bill bago pa man matapos ang kasalukuyang taon. Sinabi ito ni House Majority Leader Martin Romualdez kasunod ng pagkikita nila ng mga kongresista at senador para sa isang bicameral conference committee meeting ngayong araw para ayusin ang pagkakaiba ng kani-kanilang mga bersyon ng panukalang pondo para sa taong 2022. Ayon kay Romualdez, target nilang maayos ang pagkakaiba ng bersyon ng Senado at Kamara sa 2022 General Appropriation Bill ngayong linggo at sa susunod pang mga linggo ang plenary discussion para rito. Sinabi ng kongresista na bago pa man ang kanilang Christmas break ay mararatipikahan na ng Senado at Kamara ang panukalang pondo para sa susunod na taon upang sa gayon ay maiakyat na din sa opisina ni Pangulong Rodrigo Duterte kaagad para maiwasan na rin ang pagkakaroon ng reenacted budget sa 2022. Samantala, balita pa rin sa Kamara, inaprubahan ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang mandatory registration na ng mga SIM cards. Ito'y kasunod na rin ng mga napabalitang paglipanan ng mga spam messages kamakailan na nag-aalok ng trabaho kapalit ng mataas na sahod. Ayon nga dito sa National Privacy Commission, mula sa global o international syndicates ang mga nasa likod nito. Sa kanilang plenaryo kanina doon sa Kamara, 181 na mga congressman ang bumoto ng pabor sa House Bill 5793, ang SIM Card Registration Act, habang 6 na mga mambabatas naman ang tumutol dito. Lakad sa naturang panukala na sa mamagitan ng mandatory registration ng mga SIM cards, maiwasan ang anumang krimen o modus na gumagamit ng mga mobile phones na may mga postpaid o prepaid SIM cards. Makakatulong daw dito sa pagtuntun ng mga otoridad sa mga kriminal, katulad na lamang ng mga sangkot sa kidnapping, terorismo at iba pa. Para daw may parehistro ang SIM card, kailangan ng user na makapagpakita ng isang valid ID na may litrato nito. Kailangan ding ibigay ng user ang ilang mahalagang detalye, katulad na lamang ng kanyang pangalan, larawan at address. Papirmahin din ito sa mga control number registration form mula sa Public Telecommunications Entity. Maging yung mga dayuhan, obligadong gawin ito kapag sila ay dumating na sa Pilipinas. Ang naturang panukalang batas ay nakapending naman doon sa Senado, bagamat aprobado na doon po naman sa Kamara de Representantes. Samantala sa usapin pa rin sa 2022 national budget, ang Bicameral Conference Committee target na makapaglaan ng 70 bilyong piso para sa special risk allowance ng mga healthcare workers. Nakatutok dyan si Bombo Dave Vincent Pasig. Target ng dalawang kapulungan ng Kongreso na makapaglaan ng nasa 90 billion pesos para sa special risk allowances ng mga healthcare workers para sa susunod na taon. Ayon kay House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap, sinabi ito ni Yap ngayong nagsimula na ang Bicameral Conference Committee meeting nilang mga kongresista at mga senador para ayusin ang pagkakaiba sa bersyon ng Senado at Kamara hinggil sa proposed 5.24 trillion pesos na national budget para sa taong 2022. Mahalaga niyang mapaglaanan pa rin ang special risk allowances ng mga healthcare workers gayong hindi pa naman tapos ang laban ng bansa kontra COVID-19 pandemic at lalong-lalo pa ngayong sumulpot naman ang Omicron variant. Kaya naman target aniya na makapaglagay ng sapat ng program funds para sa special risk allowances ng mga ito dahil sa ngayon ang bersyon ng Kamara ay 4.5 billion pesos lamang ang alokasyon para dito. Maalala niya na ang Department of Health o DOH ay hindi naglagay ng budget para sa special risk allowances sa taong 2022 sa ilalim ng National Expenditure Program o NEPA. Yung tugunan talaga yung COVID response tulad yung SRA. Malaki ang ilalagay natin sa SRA kasi nga yung DOH parang hindi sila naglagay ng SRA dun sa NEP. So kailangan namin lagyan yung SRA kasi marami po mga health workers natin ang umaasa dito. Bukod sa mga special risk allowances,
ay prioridad din ang mga ayuda sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o ang tinatawag na IX at ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o ang TUPAD programa. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, nais na paimbestigahan na rin sa Kamara nitong si Bayan Muna Party List sa Congressman Carlos Isagani Zarate yung napaulat na pagdami ng mga text scams sa Pilipinas. Sila ng kanyang House Resolution na kanya rin inihain. Hinihimok nitong si Zarate ang House Committee on Information and Communications Technology. Imbestigahan ang paglaganap ng mga text scams sa mga panduloko sa magitan naman ng mga text na natatanggap sa mga cellphones. Iginit pa ng mababatas ang turang resolusyon. Mandato raw ng Department of Information and Communications Technology tiyakin at protektahan ang mga karapatan at kapakanan ng mga consumers at business users pagdating naman sa privacy, security at confidentiality. Kamakailan lamang sinabi na rin sa Bombo Radio ng National Privacy Commission na isang organized international o global syndicate ang nasa likod ng pagdami ng mga spam text messages. Kabilang sa naturang mga text messages na natanggap ng ilang mga consumers sa mga nakalipas na buwan ay mga nag-aalok ng trabaho na mayroong kakibat na mataas na sahod. Nanggaling daw ang mga ito mula sa mga hindi naman kilalang mga numero mula sa mga cellphones. Samantala, alamin naman natin dahil itong $1 bilyong nakasunduan sa pagbili ng Union Bank sa consumer at retail banking assets ng global banking giant na Citigroup sa Pilipinas lalagdaan na sa susunod na mga linggo. May pag-uulat si Bombo Jane Buna. Nasa 1,800 mga bank employees ng Citibank ang naisalba matapos nakatakdang bilhin ng Union Bank sa halagang $1 billion ang consumer and retail banking assets ng global banking giant Citigroup sa Pilipinas. Inaasahang lalagdaan ang $1 billion deal sa susunod na 2 hanggang 3 linggo. Naungusan ng digitally advanced na Union Bank ang ilan sa pinakamalaking lenders sa bansa sa karera para sa Citi's consumer banking business sa Pilipinas. Base pa sa source, inaasahang makumpleto sa second quarter sa susunod na taon ang tinatawag na match made in heaven transactions. Sa isang pagsisiwalat sa Philippine Stock Exchange, kinumpirma ng Union Bank ang ulat ng Bloomberg na pinangalanan ito bilang preferred bidder para sa retail banking business ng Citi sa Maynila. Ayon kay Union Bank General Counsel and Corporate Secretary Joselito Banaag. Itinuro ng source na nalampasan ng Union Bank ang iba pang mga bidder dahil namumunan ito ng malaki sa teknolohiya sa nakalipas na ilang taon bilang bahagi ng paglalakbay nito sa digitalization. Magandang plano para sa industriya ng pagbabangko at sa bansa dahil mananatili ang workforce ng retail at consumer banking segment ng Citi. Ang Union Bank at Citi Retail Business ay isang perpektong kombinasyon dahil ang parehong mga bangko ay digitally advanced. Ang bangkong pinamumunuan ng Abortes ay malakas sa pagsasangla o tinatawag na mortgage, habang ang Citi ay nasa segment ng credit card. Napagkalaman ng Union Bank ang 10th largest lender sa bansa in terms yan sa mga asset na may 646.7 billion sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Nasa ika-7 pwesto naman ito in terms sa capital na may 100.558 billion pesos at pang-apat in terms sa return on equity na may 16.63%. Pang-sampu rin ang Union Bank in terms sa deposit at net loans nakakuha ng 439.99 billion pesos at 280.87 billion pesos. Noong nakaraang Abril, inihayag ng Citi na aalis na ito sa retail banking landscape sa Pilipinas at 12 iba pang merkado sa Asia, gayon din sa Europa, Middle East at Africa region na nag-ambag ng $4.2 billion noong nakaraang taon. Nagpasya ang American banking giant na ito ng kanilang global consumer bank presence sa Singapore, Hong Kong, United Arab Emirates at London. Magugunitang ang Citi ay ang pinakamalaking foreign bank sa Pilipinas. Nakuha nito ang 12th place sa pangkalahatan in terms sa mga asset na may 352.97 billion pesos sa pagtatapos ng Hunyo.
Ito ay nasa ika-14 na pwesto in terms naman sa capital na may 19.13 billion pesos. Sinabi ni Raymond Neil Franco, ang Head of Research at Local Stock Brokerage Abacus Securities, na medyo nakakagulat ang pagpili ng Citi sa Union Bank dahil ang isa sa nangungunang 3 bangko ay inaasahang mananalo. Naniniwala naman si John Luciano, banking analyst sa Call Financial Group Incorporated, na makadagdag sa kasalukuyang portfolio ng consumer ng Union Bank ang napakalakas na portfolio ng credit card ng Citi. Anya, ang mga home loans at mga salary loan accounts ay tumutukoy sa karamihan ng mga pautang sa consumer ng Union Bank. Dahil dito, inaasahan na tataas ang growth ng Union Bank's credit card space. Dagdag naman ni Joseph Rojas, ang president ng Eagle Equities Incorporated, na magiging mabuti para sa Union Bank kung maaari nilang panatilihin ang mga kliyente ng Citi Philippines. Sa kabila nito, sinabi ng Citi na ang institutional clients group nito ay patuloy na maglilingkod sa mga kliyente na critical sa company's global network. Tiniyak naman ni Citi Philippines Chief Executive Officer and Country Officer Aftab Ahmed na walang magbabago sa kanilang bank operations sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan pa ang detalye ng balita sa police report. Isang ginang pong inaresto matapos ialok sa online sexual abuse ang sariling mga anak. At ang detalye naman sa ina na pinatay ang ama sugatan matapos minartilyo ng kanyang anak. Bago ang mga balitang yan, samantala muna sa paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nga kabombo ka Star Nation, ramdam na nga ang malamig na panahon kung kaya't nagbabala naman ang Pag-asa na lalo pang lalamig ang temperatura sa mga susunod na araw dahil yan sa pag-iral ng Northeast Monsoon. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist Alzor Aurelio, maagang lumakas ang pag-iral ng amihan na dating nangyayari kapag sumasapit ang buwan ng Enero. Sa pagtaya ng Pag-asa, maaari pang makapag-record ng nasa 18 hanggang 19 degrees Celsius sa Metro Manila sa mga susunod na araw. Habang sa Baguio City naman at mga kalapit na lugar ay posibleng maitala ang 10 degrees Celsius o mas mababa pa rito. Ngayong araw nga ay naitala ang pinakamalamig na temperatura sa Metro Manila para sa amihan season na 20.2 degrees Celsius. Samantala sa Baguio City naman ay nasa 11.8 degrees Celsius ang naitala. Nagpaalala rin ang Pag-asa na dapat magsuot ng makakapal na damit ang mga lumalabas kapag madaling araw, pati na rin ang mga umuwi ng gabi dahil sa posibleng sakit na idulot nito sa mga hindi nasanay sa maginaw na panahon. Samantala naman, ilang pang mga LGU sa Metro Manila sa kanilang monitoring naman sa pag-asagawa na rin ng face-to-face classes. May impormasyon pang nakalap si Bombo Analis Soberano. Tiniyak ng isang opisyal ng Department of Education sa Taguig City na striktong sinusunod ang health protocol sa pagsisimula ng pilot face-to-face classes ngayong araw. Ito ay para masiguro ang kaligtasan ng mga lumalahok na guro at estudyante laban sa COVID-19 virus. Ayon kay Taguig City Education Office Chief Dr. George Tison, isang committee na binubuo ng mga miyembro ng DOH, Department of Education at representative mula sa City Health Office, Department of Education, Taguig Pateros ang nag-come up ng mga standards na siyang kinakailangan para sa safe conduct ng face-to-face classes. 2 public elementary schools sa Taguig City ang nakibahagi sa pilot implementation ng face-to-face classes sa Metro Manila. Ang mga eskwelahan na ito ay ang Senator Renato Compañero Cayetano Memorial Science and Technology High School at Ricardo P. Cruz Elementary School na kabilang sa 28 na nakaisa sa in-person classes. Batay sa guidelines na inilabas ng Department of Education, ang mga senior high school students sa Cayetano High School ay nananatili ng 4 na oras at kalahati.
Nasa 15 estudyante ang nakiisa sa face-to-face classes. Nasa 12 pupils naman sa kinder at 16 bawat grade. Sa grade 1, grade 2, grade 3 ang pinayagan na makilahok sa 3 oras na face-to-face classes. Noong November 17, 2 private, international at public schools ang pinayagan ng DepEd na magsimula ng in-person classes. Ayon kay Tison, malaki ang pagbabago kung paano isinasagawa ngayon ang classroom learning dahil pinapayagan na nila ang flexible learning, kung saan 15 estudyante ang present sa classroom habang ang ibang nilang classmate sa pamamagitan ng online class. Pakinggan natin si Dr. George Tison, ang Department of Education Chief ng Taguig City. Kami po sa Senator Cayetano Science and Technology High School kasama ng mga magulang at mga estudyante ay very excited po ngayong araw na ito sapagkat ngayon po magsisimula yung unang araw ng pagbabalik ng mga estudyante matapos ang halos 2 taon na pananatili at paggamit ng distance learning. Sa ngayon, wala namang naitala ng any untoward incident ang Philippine National Police sa unang araw ng face-to-face classes. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, kuha muna tayo ng update sa 4 na mga missing na mga ngisda. May detalye naman ang Bombo Radyo Legazpi. Wala ng buhay nang madiskubri ang 4 na mangingisda sa Viga Catanduanes na naiulat na nawawala mula pa noong Disyembre 1. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Office of the Civil Defense OCD Bicol spokesperson Grimel Nas, agad na dinala sa morgue ang bangkay ng mga biktima habang nakikipag-ugnayan na rin sa mga kapamilya nito. Umaasa naman ang OCD na mahanap pang buhay ang 5 iba pang mangingisda na mula naman sa bayan ng Baras na naiulat rin na nawawala. Nabatid na nadiskubri na ang 4 na bangka na gamit ng mga ito sa Capol Island sa Northern Samar, subalit hindi pa rin matukoy kung nasaan ang mga mangingisda. Samantala, nanawagan naman ng opisyal na agad na ipagbigay alam sa kanilang himpilan sakali makakuha ng impormasyon tungkol sa iba pang nawawalang mangingisda. Hinihikayat po namin na patuloy po tayong magbigay ng impormasyon lalo na po sa ating mga kasamahan dyan sa fishing community. Ang bagay na naging pahayag ni OCD Bicol spokesperson Gremel Nas. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! 9 minutos bago naman ang 7 ng gabi, ang oras natin po sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Nalalawigan naman ng Pangasinan, isang ginang ang arestado matapos ialok sa online sexual abuse ang sarili nitong mga anak. May detalye dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Kulungan ng bagsak ng isang ginang matapos niyang ialok sa online sex trafficking ang sarili nitong mga anak na pawang mga menor de edad sa bayan ng Alcala. Ayon kay Police Major Zainon Paiking na siyang Chief of Police ng Alcala PNP, sa tulong ng pinagsanib puwersa ng Women and Children Protection Center, Camp Crame at Alcala Police ay naaresto sa isinagawang entrapment operation si Maricel Taping Laceda, 36 anyos, na residente ng San Pedro Apartado sa naturang bayan. Nasagip naman umano ang dalawa nitong mga anak, kung saan ang babae ay may gulang na 11 habang lalaki ay may edad 15 taong gulang. Yung mga parokyano niya pong foreigner, online po through video, may mga ipapagawa sila dun sa mga victim at magpapadala muna sila ng pera through LBC nga po, sa kanila gagawin yung ipinapagawa ng customer nila via online. Dinala na sa Alcala Municipal Police ang naarestong suspect para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon, kung saan ito ay mahaharap sa patong-patong ng mga kaso. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng Department of Social Welfare and Development ang mga biktima. Para sa Bombo Network News, Bombo Erika Galera nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo. Samantala naman, patay ang ama ay sugatan matapos minatilyo ng sariling anak. May detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Patay ang ina at sugatan naman ang kanyang mister matapos minartilyo ng kanilang 16 anyos na anak na lalaki sa Aninii Antique. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Corporal Randolph Gomez, investigador ng Aninii Municipal Police Station, sinabi nito na ang lolo mismo ng suspect ang nakakita sa kanyang manugang na duguan at kumaripas ng takbo habang wala namang buhay ang kanyang anak na nasa loob ng kanilang bahay. Ayon kay Gomez, kinulong ng ina ang kanyang grade 11 student na anak
anak at pinilit na sagutan ang kanyang module. Dito na at nagalit ang anak dahilan upang martilyuhan ito ang kanyang ina. Sunod naman na minatilyo ng anak ang kanyang ama na kakauwi lang galing trabaho. Tinangkapan ng suspect na tumakas, bitbit ang 14,000 pesos sa pera ng kanyang mga magulang, ngunit nahuli sa border control point. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng DSWD ang suspect. Base sa aming investigasyon, yung suspect ay pinukpok niya daw ng martilyo yung kanyang nanay at saka tatay. Bali yung nanay niya ngayon nasa pa rin nasa morgue. Yung tatay niya naman ay nasa Antique Angel Salazar Memorial Hospital sa San Jose Antique. Sa ngayon, Si Police Corporal Randolph Gomez. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo. Bombo International News. Sinintensyahan na ng 4 na taong pagkakakulong ang dating Myanmar leader na si Aung San Suu Kyi makalipas ang 10 buwan na house arrest mula noong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon nang patalsikin ito sa pwesto sa inilunsad na kudita ng military junta. Pinatawan ng guilty ng Zabuteri Court sa Myanmar ang 76 na taong gulang na si Suu Kyi at sinintensya nito ng tig 2 taong pagkakakulong sa kasong incitement at paglabag sa COVID-19 rules sa ilalim yan ng Section 25 ng Disaster Management Law. Nasa kabuang 11 kaso ang isinampa laban kay Suu Kyi, subalit lahat ng ito ay kanyang mariing itinanggi. Kasama nga nakasuhan ng 4 na taong pagkakakulong ni Suu Kyi ang kaalyado nito at napatalsik na Pangulo ng Myanmar na si Win Myint. Hindi pa malinaw kung kailan naman isisilbi ang sentensya sa dating Myanmar leader. Kinundina naman ni Amnesty Deputy Regional Director for Campaigns Ming Yu Ha ang hindi makatarungang sentensya kay Aung San Suu Kyi na patuloy anya ng determinasyon ng militar para tanggalin ang mga tumututol sa pamamahala sa ilalim ng junta at pagkitil na rin sa kalayaan sa Myanmar. Bombo Sports News. Formal na ang inanunsyo ngayon ng B-League sa bansang Japan ang mga lalahok sa All-Star festivities sa Okinawa, Japan sa inirang sunod na taon. Kabilang sa tampok sa All-Star Game ang nakatagdang paglalaro ng kasalukuyang 8 mga Pinoy basketball players bilang bahagi ng Asian Empires Japan Professional League. Haharapin ng mga Pinoy players ang B-League Rising Stars sa January 14 ang susunod na taon. Kung malala, kabilang sa mga players na naglalaro ngayon sa Japan bilang mga imports, ang dating PB player na si Kiefer Ravena, ang kanyang kapatid na si Thirdy Ravena, ang dati ring PB star na si Ray Parks Jr. at mga UAP stars at dating bahagi ng Gilas Pilipinas, sina Javi Gomez de Liano, Dwight Ramos, Kobe Paras, Ken Mart Carino at Juan Gomez de Liano, at gina rin ay sasabak din si Javi Gomez de Liano sa 3-point contest pool. Si Kobe Paras naman na laban sa slam dunk contest ang magkapatid na si Thirdy at Kiefer ay bahagi naman sa Skills Challenge. Ang sports news ay din po sa inyo ng Cherifer. Bombo Entertainment News. Ang celebrity actor na si Edu Manzano mistulang ipinakilala na sa buong angkan sa Amerika ang girlfriend na si Cherry Pie Picache. May chika dyan si Bombones kaya Biab Mercado. Panibagong kilig ang ibinigay ng bagong showbiz couple na sina Edu Manzano at Cherry Pie Picache sa kanilang fans kasunod ng mga bago ring larawan na ibinahagi ng veteranong aktor sa online. Nabatid na wala pang direktang pahayag ang 51-year-old actress mula nang umamin umano si Edu na sila ay real-life lovebirds. Sa latest update ng 66-year-old actor, kuha sa Thanksgiving celebration sa Amerika ang family picture ng kanyang angkan kung saan agaw pansin ang pag-holding hands nila ni Cherry Pie. Kasama pa sa mga nakadaupang palad ni Picache ay ang 2 anak ni Manzano sa modelong si Rina Samson. Si Edu ay dating ikinasal kina Vilma Santos at Maricel Soriano habang huli nitong nakarelasyon ang isang non-showbiz girl. Si Cherry Pie naman ay hiwalay na noong pang 2006 sa kanyang partner kung saan siya mayroong isang anak. Samantala, ang
Aminado si Samantha Panlilio ng Cavite na siya ay heartbroken matapos ang bigong Miss Grand International bid nitong weekend sa Thailand. Ayon kay Samantha, ito'y kahit pa nagpapasalamat siya sa oportunidad at ang mahalaga ay ginawa niya naman ang kanyang best. Nabatid na hindi na agad nakapasok sa top 20 si Sam sa kabila ng standout performances mula sa kanyang paru-paro national costume kung saan siya ay pasok sa top 10 habang nasa top 5 naman ng Best in Swimsuit fan vote round. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabobo, ka-Star Nation, 19 days na lamang bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo,